Hello guys, what's up? Good morning. Padulong mi karon sa recording studio. Record mi sa among first song. Wa pa yung mga tao sa lodo. Magkuhaon pa na mo mga kauban. Siyempre, mag-record man ta. Uban nga itong asawa, na itong asawa. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit. Ay, budagi. Ang sabi nga. Sa open door. Ang una na mong apitan si Manuel. Among baista. Padulong kami. Oh guys, mga to guys. Nanamong baista. Si Manuel. Manong baista. Baista ni Dong Cars. Di ba namin ato na may ikuan Medina. Kapitan po na mo among guwapang gitarista dito. Itong mga fusion alaga. Tulata. Karon na namin karon sa Axilong no. Mas niban magaliso ka jot. Ako na ipasundayan ng akong sponsor. Masa mo tatamrad. Ako ay gwapo. Deo, na namin sa Medina, padulong namin sa among gitarista nga gwapa. Makita na karon na unsa ni kagwapa ni. Padulong namin doon lang kahit na no, nanagito dito, nag-inubinion to gasolina. Kaya disinfect daan ba. Kaya pasiliw biya. Okay. Kita lagi nato. Sapan sa kamo. Ano nagdungo-dungo margi kasapaan sa mama ni. Oh, grabe. Ano Oh, grabe kayo fuck sa no. Oh, na siya ba yo? Eh, ano muna tong ano. Munang muna mong fan. Gapa nga gitarista, gapa. Gitarista. Funny. Nabalakar ba na siya kay basig mabilin dito kay di daw ni Apor. Kapit namin ako pito. Padulong na po mi sa among tigkumbo dito nga Mamords. Tapos talisayan. Sige, ano na may talisayan? Guys! Doon na kita sa talsayan. Ito maka-super saiyan na. Sa kuwani. Ilisog. Alalay ni Taguro! Kaya natin na itang oras. Okay, muna itong tigkumbo. Uy, sira isa yun ba? Okay. Ay, lonely lagi Mura siya. lagi ka nag-walking. Ano man na siya? Guys, so Nara! Atong pinakabagtik na drummer, no? Naka-vlog din nila eh. So, padong na gid me. Oh, naka-play to namin. Kasi kita. Padulong na yun ka sa tan. Dito na may no. 1, 2, 3. Uy, pag mas bay, makuan ka ba mga findings ka? Tayo sa... Ito na ini gawas. Okay, nakompleto na gilmin. Nakuha na mo among bahista, ang gitarista, o ang karatista. Big combo. Daw na yan. Guwapa. Balon namin sa Balinguan. Balon namin sa Bummer Studio. Diri man agi kay iwas mag-traffic pero ang katong mga kauban pod ang una-una mo ra gyud una-una sa amo nga diri mag-agi parang less of traffic. So nagtabok man diri tanan, no traffic gyapon. Gid mi na sa Bummer Studio. Yeah, man. Pag ko namin karon kay mag-backing sa amin. Yes, nakabot gid mi sa Bummer Studio. First kinahanglan ibili na tong mga chinilas. Then, disinfect namin din eh. Disinfect. Anong sa kudala? Sakre mo, inis ko ito boss. Okay guys, nanami sa recording sa Bummer Studio. Mag-start ang una yung una. Kaning guitar o vocals na kami tronom. Ito sa sulod. Tulog ka tol? Okay kayo!
So before may magsugod, kinala sa mga picture si Kati. Ay, wait, drumstick. Sabi, drumstick. Na o record. Sa tana mo. So takot yun. Okay, mag-una og record. Kanang guide sa among drummer, mag-record una og clean nga gitara. Naka-with metronome, naka-metronome na para guide sa among drummer nga. Among drummer okay. Kana yung pinakaunang drummer. Trato lang. Ikaw na, Brad. Okay ra ka, Brad? Okay kayo. So, sa naman namin sa drums. Ikuan pa ni Sir Bam ang kung say kuan na ito wala na timing. Naman. Kaya ba? Kuna dito? Among gitarista. Huwag ka pa yung nagkaihi. Drums pag una. Ikon pa ng drums. So, mura to siya pag human yung drums, nag-gitara na siya. Bass ang una. So, sa isang lang, Brad. Ikaw mag-una, Brad. Okay ra ni. Okay, bass ang mag-una ba, bass. Ang bass ra mo di ana. So, sakto na yung gitar. Chords.
na, salid. RX on the max. One, two, three, go. Oops, spades. Okay na. Kapay mga lain singer ano? Blending. Sorry ako. Sa kadugay nagkasinatanan. Oh, ako radyo sa kunsaon ikaw o ako lang gihapon. Luha umagaila I am famished. Famish. Ikam kayo. Famish lugar. Ikaw mo kung sa very hungry, famish yung term. What's the meaning? Sa Very Spanish? hungry, famish. Spanish me? Once a philosopher said, For me. Misaw. Misaw. Basta, hindi na sige. okay raman siya. Ito lang, kuha na to dito, Sir Rock, itong nagtry na ko blend dito. Gutom na, Til? Hi! Nami sa kuwan, Char. Ang mga talent ni RX naghulat sa kuwan, mahuman ang recording! Pinsa mo nakat. Si Doc Dick. Doc Dick. Doc Dick. Wala snack diha. Gutom na kayo. Our manager, RX Quadra. Woo! Mangaon dami karon sa Jollibee. Jollibee nga gulay. Ang may tabuan ni kay ang mixing nga ni, di mo ko mix the same day sa recording mo. Tagay mo kung mo. So ako na lang mix ani, i-send na namin ako sa inyo. Sige, ano na lang. Ano na lang kay kung taga dinira mo or balik mo dire pagkaugma ako mag-mix. So gas ko na mo sa inyo, balik mo dire. Send na lang. Send na lang ako. Hello guys! Pauli na mi. Ika na mi sa studio. Okay, padulong namin sa Ngog, pauli namin. Before that guys, no? Ako'y pasundayan ka mo sponsor! Lagi na sal! Yaw! So, okay, kita gaan nyo ba? Sponsoran mo sa mga inasal kanina, pangako na mo. Dahil, Pakita daw, sponsor natin, pakita. pasal hard! Pasundayan ka pa nila sal? Ayan ang inasal niya. Pasok na? Safe day ahead. Oh, baka pasip. Ay, naman pero 6 minutes. So, muna to. Uli namin. Ikaw o ako radyo